ito po yung cylinder head na nakakabit sa makina. Ang ginawa po namin kasi hindi na po ito pwede ipa-repair dahil masyadong malalim na po yung tinatamaan ng cylinder head gasket, kaya pag ni-repair pa ito at ni-replace baka lumipis na po ito ang cylinder head na to at baka din magtatagal, baka mag-overheat din agad. Ang ginawa po namin, pinalitan na po namin ng surplus. So ito po siya, surplus na po ito. Pero ito ginawa pa rin namin to na ang ginawa namin dito, hinasa namin tong engine valve at pinalitan ng pinaka valve seal niya sa engine valve. Makasigurado talaga na maging okay itong cylinder head na bago ikabit. Ito po yung cylinder head gasket na ipapalit natin. Original po ito, para matibay. Original na ikakabit natin dahil yung dating nakakabit asbestos lang siya, pero itong ikakabit natin lata na po, lata na siya. So ito po siya, matibay po to pag sa overheat, hindi basta-basta nasisira po pag original yung kakabit natin. Dito may kulay itim po rito na hindi inabot ng hinasa natin nung nirepis natin to. Ang gagawin po natin, lalagyan ko na lang po ng sealant to bago ikabit yung cylinder head gasket para maiwasan na sumingaw dito sa gitna yung hangin galing sa piston.
natin kung may umiilaw sa dashboard. Alisin natin tong dumi galing sa loob ng makina. Ito, pang maalis na itong dumi na to, ito yung mga langis na sa loob na dumi na ay pinaghihiyaan natin sa natapunan ng langis sa loob ng makina, lumalabas po siya. Ang gagawin kasi natin na ito, ubusin na natin itong dumi bago natin papalitan ng kulan para malinis talaga siya. Kasi ang dumi nito lumulutang lang kusa dito sa tubig. Habang umiinit yung makina, ang dumi ibabaw yun. Kaya ganun lang gagawin natin muna. Alisin na ng dumi hanggang sa maubos siya. Ayan.